Muli na naman ngang nahaharap sa pambabatikos ang sikat na CEO na si Rosmaritan Pamulaklakin o mas kilala bilang si Rosmar. Proud at masaya ngang ibinahagi ng CEO na may bago na naman nga siyang business na itinayo at ito'y walang iba kundi paresan. Mabilis nga ang umani ng samut-saring reaksyon ang business nga na ito ni Rosmar dahil tila may pagkakahalin tulad umano sila nang itinitinda ng social media personality at sikat nga na business owner ngayon ng paresan na walang iba kundi si Diwata. Sumikat nga ang paresan ni Diwata dahil nga sa halagang 100 pesos ay makakakain ka na nga ng kanilang unlimited rice na pares. Bukod nga riyan, patok nga rin sa masa ang kanilang unlimited soft drinks na kasama nga sa binayanan mong 100 pesos. At dahil nga patuloy na dinarayo at sumisikat ang parisan ni Diwata, naging inspirasyon naman siya ngayon ng karamihan at maging si Rosmar nga ay tila na inganyo na rin na pasukin na nga rin ang pagbibisnes ng pares. Hindi naman nga lingid sa kaalaman ng lahat na isa nga si Rosmar sa pinakasikat nga na business owner sa bansa, lalo na nga sa laki ng kanyang followers sa social media. Kamakailan lang nga ibinida na nga rin ni Rosmar na pinasok na nga rin niya ang clothing business. Talaga naman nga pumatok ito sa masa. At sa pagpasok nga ni Rosmar sa pagbibusiness ng pares, may mga natuwa nga ng mga netizens dahil sa abot kaya nga na presyo nito na nagkakahalaga nga rin ng 100 pesos. Ngunit kung marami nga ang natuwa, meron nga rin ilang netizens ang nagpahayag ng kanilang negatibong komento ukol dito. Grabe, bakit parang hanap buhay ng iba kinuha na din? Akala ko tumutulong sa mga nangangailangan, e bakit parang kinakalaban? Kakalungkot. Hindi naman nga ito pinalampas ni Rosmar at kaagad ngang sinagot ang basher. Ani Rosmar, ano pong sinasabi nyo? Ayan o si Diwata nga di nagre-reklamo. Ani nga ni Rosmar, habang nakapost pa nga ang palitan nila ng mensahe ni Diwata. Mababasa nga sa ibinahaging konvo ni Rosmar na nagsabi nga ito kay Diwata na balak umano niya magtayo ng parisan at tihawan sa Laguna kung saan inspired by Diwata. Mababasa naman nga sa mensahe ni Diwata na tila suportado nga niya ang itatayong parisan ni Rosmar. Samantala, marami man nga ang nambabatikos kay Rosmar dahil sa kanyang bagong itinayong business. Dead ma nga si Rosmar sa kanyang mga bashers. Lalo aminado siya na isa business minded. Kaya lahat umano ng source of income ay papasukin niya lalo na sa malinis na paraan. Kahit anong pangbabas niyo, dead malang. Business-minded lang po ako, kaya lahat ng pwedeng source of income sa malinis na paraan papasukin ko. Hindi na nga bago ang ganitong sistema pagdating sa pagnenegosyo. Kaya naman ang komento ng ilang netizens, sa palengke nga, magkakatabi ang tindahan, hindi nagkakaaway-away. Ngunit kung kayo nga ang tatanungin mga ka-trendy, ano nga ang masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin na komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. Yan ang trending!